Hello guys! Welcome sa ating channel. So today mag-unbox tayo ng mga succulents na hinol natin from Baguio. So from here, papakita ko rin sa inyo yung process, paano umorder ng succulents online, and paano yung shipping, ilang araw inaabot, how much yung shipping, and kamusta yung succulents natin pagdating sa atin. So if you wanna know more about it, just keep watching. I got these from Mrs. CNS located at Baguio City. Highly recommended kasi sobrang accommodating nila. Ang lahat ng tanong ko, lahat ng request ko nasasagot agad. Kaya ilalagay ko na lang yung link nila sa description box. So ito yung mga succulents na na-mine ko during their live selling. Marami-rami to, mga around 18 to 20 pieces. So meron to combination to ng mga common, meron ding uncommon or rare, or yung mga Korean succulents. And marami din silang option for shipping kasi meron din silang tracking, meron din victory liner, meron din silang door-to-door which will cost 500 pesos. So syempre doon tayo sa mura. Meron pinili ko yung cash on pickup ng LBC which is only 95 pesos. So ito na sila. Grabe, sobrang nakakatuwa guys because as you can see, sobrang secure ng mga succulents kasi each succulents nakarap individually ng tissue paper para hindi masira. So what they did is, in-uproot mo na nila and then in-air dry for 3 days bago ipadala. And ang bilis lang kasi after ipadala, kinabukasan na-receive ko na agad siya or na-pick up ko na agad siya sa LBC branch. So overnight lang yon from Baguio City hanggang Antipolo. Alright, let's take a look. By the way guys, sobrang newbie pa lang ako sa succulents. Actually, hindi ko pa nga alam yung mga names nila or yung mga ID nila. So the best place to go to is the Facebook group of the Succulent Club Philippines. Ilalagay ko rin sa description. That's the best place to ask for any care tips or any ideas regarding on how to take care of succulents. So unahin muna natin yung mga succulents na maliliit. So first, we have here what we call the string of buttons. By the way, if may mga succulents ako na hindi ko alam ang ID, just comment down below. Ito guys, sobrang ganda nito. Siguro it's one of my favorites. This is Cubic Frost. Pag yung mga ganito, may mga leaves na natanggal sa package, huwag niyo siyang tatapon. Pwede niyo siyang i-propagate. Nakaka-excite magbukas ng succulents kasi hindi mo alam kung sira ba, mushy, or maganda yung makukuha mo. Kaya happy naman so far. Maayos yung nakukuha natin ngayon. Next is agave. Pops ito, baby ito. I ordered mother agave and nakahiwalay yung mga pops niya. So, secured din each pops ng tissue.
This is ghost plant or ghosty. I'm not sure kasi sabi sa akin ng seller, ghost plant daw ito, pero I think this is ghosty. Sobrang trending nito ngayon kasi ang daming naghahanap ng ghost plant ngayon and mostly lahat ng mga nagtitinda from Baguio or Benguet, ghostly plant lang yung mga available nila. So, ito yung succulent na madaling paramihin. Halos lahat daw ng leaf propagation laging successful. And kapag naparami mo to, ang ganda-ganda talaga tingnan. Lalo na kapag stress na stress sila sa araw, ang ganda-ganda ng color nila. So, tapos na tayo sa first box. Dito na tayo sa second box natin. Tip ko nga pala sa inyo, kapag bumibili kayo ng maraming succulents, I suggest na mas piliin nyo yung dalawang small box ng LBC kesa sa medium kasi mas makakatipid kayo. I think ang cost ng medium box ng LBC is 300 pesos. Unlike na kapag dalawang small boxes, 95 each lang. O di ba mas nakatipid kayo?
Eto na, yung pinaka-last natin. So, bubuksan natin yung pinakamalaki sa lahat. This is the Mother Agave. Ang dami-daming pops nito, parang 3 pops yung nakuha ko sa kanya. Masakit lang sa kamay kasi ang daming tusok, pero ang ganda niya. So guys, eto na lahat sila. Ang gaganda, diba? So, would you believe I only spent around 600 pesos sa lahat ng succulents na to? Kasi most of these napanulunan ko sa games, sa live selling nila. So, karamihan dito puro free lang. So, ang gagawin ko muna dito, ipapahinga ko muna sila for 3 days. Hayaan ko muna silang mag-adjust or masanay sa weather ko dito sa Antipolo. Then after that, tsaka ko sila ireripat. So, hopefully, mabuhay sila sa akin kasi this is my first time na mag-alaga ng mga succulents na ganito karami. And another thing is yung space ko kasi nagre-rent lang ako ng apartment and wala akong ganong kalaking space para mag-alaga or mag-collect ng ganong karaming succulents. So siguro i-share ko rin sa inyo kung ano yung mga tips and tricks sa pag-alaga ng mga halaman sa isang limited space like what I have sa apartment ko lang. So that's it guys. Thank you for watching this video and I hope you like it. And if you do, just click the subscribe button. See you sa next video ko. Bye!